Dong, ano ang sinasabi mo, Andre? Kapatid, apa na niya manayaw? Kamaw, Andre. I-delete na yung video, ha? Mamaswa ito nga private na ba yan, Andre? Asa yung video? I-delete na niya, ha? Sinja bisa nga. Uy, Dong! Ano nang sayo mo, Madrid, Dong? Ibawa mo din yung pasayaw, Andre, kay public ni. What? Sorry kay boss. Sorry kay boss. Yan, namoy bayad na yung pagsayaw, Andre. Delete na yung video, ha? Sorry kay boss. Delete na, boss. Uy, dala ni!
Bawa ka makadisturbo ka diri na nag-reunion. Di nang pasayawan na ba diri? Nato nag-vlog po diri, diri ba ni? Diri yung video ha? Kasi daw, boss. Kailangan mo na dito. Ayun, kahit yung Gusto nyo ba kumita ng pera mga Scalawag ng napakadali lang? Dito na kayo sa PHL Win. Mag-register na kayo sa aming link na nasa aming comment section mga Scalawag. Tika tol, paano yan laruin tol? Simpleng-simple lang tol. Tuturuan namin kayo mga Scalawag kung paano mag-register at maglaro dito. So ito na mga Scalawag. Pagkatapos yung maklik yung link na nasa aming comment section, mag-sign up na kayo. Ilagay nyo lang dito yung email address nyo, inyong password, at i-paste nyo lang yung referral code. At i-confirm mo kung 18 years old ba kayo, pataas. Then, create account. Then, pagkatapos nyan mga Scalawag, ito na yung lalabas. So, tapos na kayong gumawa ng account mga Scalawag. So, dito naman tayo sa recharge. So, i-click na lang yung tong box na nakapula. Then, kayo nang bahala mga Scalawag kung magkano yung ika-cash in nyo. So, click nyo lang yung recharge. So, ito nang lalabas mga Scalawag. So, fill upan nyo lang ito, yung first name nyo, last name nyo, email, then phone number. At saka, i-click nyo lang yung tong recharge. Ngayon mga Scalawag, ituturo ko sa inyo kung paano laruin ito. Simpleng-simple lang to mga Scalawag. Ang daming laro mapagpipilian. Pero ang pinakapaborito ko ay itong mines. Then, mag-bet na kayo. Kayo nang bahala mga Scalawag kung magkano ang bibet nyo. So, magta-type na tayo na dito ng bet. So, 10 pesos lang for sample mga Scalawag. So, i-click nyo yung itong bet. Then, pagkatapos, laruin niya. Yan. Pera na. Ganito lang kadali laruin mga Scalawag. Ayan, panalo na naman tayo. Kung malaki-laki yung pera na ibibet nyo mga Scalawag, malaki din na yung mapapanalunan. So, pangatlong try mga Scalawag, panalo na naman tayo. So, ikakashoutan natin mga Scalawag. So, kayo nang bahala mga Scalawag kung magkano yung ibibet nyo. Ayan mga Scalawag. So, ang dali-dali lang dito magkapera mga Scalawag. So, ano pang hinihintay yung mga Scalawag? Maglaro na sa PHL Win para sabay-sabay tayong magpadami ng pera. Lah! Sobrang dali lang pala laruin yan tol. Oo, tol. Siyempre mga Scalawag, sobrang dali lang laruin ito. Kaya mag-register na kayo sa link na nasa aming comment section. At sabay tayong magparami ng pera mga Scalawag.